Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Paano nga ba maglagay ng background picture sa Messenger at Facebook? Una, click nyo yung Messenger. Tapos Home. Pindutin ang dark mode. Tapos on. Back to Home. Pindutin ang Play Store. I-search ang Designer Tools Pro. Dapat itong apps ang inyong e-download. Tapos i-install. Pagkatapos ma-install, i-click ang Open. Hanapin ang Mockup Overlay. Pindutin ang Portrait. Click Allow. Hanapin nyo yung gusto nyong e-background picture sa Messenger at Facebook nyo. Click nyo lang ang picture. Pindutin ang Settings. Yung opacity niya dapat naka 100% para makita ng maayos yung picture. Tapos Back. Pindutin lang itong sa taas. Pagkatapos hanapin nyo yung Designer Tools Pro. E-on ito. Tapos Back. Ayan na, nakikita nyo na siya. Ang ganda. Ha ha ha. Back to Home. Try natin una yung Messenger. Nako guys, sobrang ganda. Try natin mag-chat. Tapos try din natin ang Facebook. Ang ganda rin. At yun lang po. Sana natulungan ko kayo. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you.